Magandang buhay, Grade 3! Handa na ba kayong makinig at matuto? Para sa umagang ito, ang ating asignatura ay Filipino. Pero bago ang lahat, tayo muna ay manalangin. Ating ipagdikit ang ating mga kamay at manalangin. Panginoon naming Diyos, patnubayan mo po ang araw na ito sa aming lahat upang magampanan namin ang aming sariling tungkulin. Bigyan mo kami ng gabay at pagkalinga sa pagtupad ng aming mga gawain. Pagpalain mo po ang aming guro sa matyagang paghahatid sa amin ng mga leksyon sa araw-araw. Pagpalain mo rin ang aming mga magulang sa patuloy na pagsuporta sa amin. Maraming salamat po, Panginoon, sa lahat ng biyayang inyong ibinibigay sa aming lahat. Ikaw po ang aming sandigan at kalakasan. Amen. Muli, magandang umaga, Grade 3. Para sa araw na ito, ang ating aralin ay tungkol sa mga direksyon. Uulitin ko po, ang ating aralin para sa umagang ito ay tungkol sa mga direksyon. So, ano nga ba ang mga pangunahing direksyon? Ang ibig sabihin ng mga pangunahing direksyon, ito ay mga pangunahing direksyon na nakatutulong upang mahanap natin ang lokasyon ng mga lugar. Merong ginagamit na instrumento ang mga manlalakbay upang hindi sila maligaw at ito ay tinatawag nating kompas. So, ano nga ba ang kompas? Ito ay isang bilog na instrumento na may 4 na pangunahing direksyon at panturo na parating. Uulitin ko po, ito ay isang bilog na instrumento na may 4 na pangunahing direksyon at panturo na parating. Ngayon, ating alamin kung ano nga ba ang mga 4 na pangunahing direksyon. Una, meron tayong hilaga, silangan, timog, at kanluran. Ngayon, may ipapakita ako sa inyong larawan. Kung nakikita nyo, yung hilaga ay nasa itaas, ang timog ay nasa ibaba. Narito naman sa kanan ang silangan at nasa kaliwa ko naman ang kanluran. Ngayon, pagmasdan ang ating larawan, tukuyin kung nasaan ang mga larawan, okay? Saan natin makikita ang pagsikat ng araw? Ito ay makikita sa silangan. At saan naman natin makikita ang paglubog ng araw? Ito ay makikita sa kanluran. Saan nyo naman makikita ang bahay? Ito ay makikita sa hilaga. At ang gubat, saan natin ito makikita? Ito ay makikita sa timog. So, yun ang mga 4 na pangunahing direksyon. Ngayon, ating alamin ang mga pangalawang direksyon. So, narito po ang mga pangalawang direksyon. Meron tayong hilagang silangan, timog silangan, timog kanluran, at hilagang kanluran. Uulitin ko po, hilagang silangan, timog silangan, timog kanluran, at hilagang kanluran. Muli, ating pagmasdan ang larawan. Ngayon, ating tignan ang mga larawan at tukuyin saan pangalawang direksyon natin sila makikita. Anong direksyon makikita ang paaralan? Or saan natin makikita ang paaralan? Ito ay ating makikita sa hilagang kanluran. Saan naman natin makikita ang ospital? Ito ay makikita sa hilagang silangan. Saan naman makikita ang pulis estasyon? Ito ay makikita sa timog kanluran. At ang panghuli, saan natin makikita ang pamilihan o palengke? Ito ay makikita sa timog silangan. Muli mga bata, iyan ang mga pangalawang direksyon. Ngayon, ating sagutin ang inyong aklat sa pagsasanay ba? Sa pahina 204, narito ang ating panuto.
Lagyan ng wastong pangalawang direksyon ang mga patlang. Hilagang silangan, isulat ang malaking titik na H at S. Timog silangan, isulat ang malaking titik na TS. Timog kanluran, isulat ang malaking titik na TK. O hilagang kanluran, isulat sa malaking titik na HK. So, narito ang ating larawan. Narito ang unang katanungan. Ang post office ng pulis ay nasa blank patlang ng palengke. So, nasaan ang post office? Ito ay makikita sa hilagang silangan. Number 2, ang ospital ay nasa hilagang kanluran ng parke. Pangatlo, ang simbahan ay nasa timog silangan ng post office. At ang pang-apat, ang palengke ay nasa hilagang kanluran ng paaralan. At ang panghuling katanungan, ang istasyon ng tren ay nasa timog silangan ng parke. Naintindihan ba mga bata kung paano natin gamitin ang mga pangalawang direksyon? Kung oo, ating ipagpatuloy ang ating gawain. Para sa pagsasanay C sa pahina 205, panuto, basahin ang direksyon at isulat sa patlang ang lugar na iyong mararating o daraanan. Ulitin ko, basahin ang direksyon at isulat sa patlang ang lugar na iyong mararating o daraanan. So, narito ulit ang ating larawan. Narito ang unang katanungan. Ikaw ay galing sa istasyon ng tren. Tatahakin mo ang kalye Lila hanggang sa dulo nito mararating mo ang palengke at ang pamilihan. Uulitin ko po, ikaw ay galing sa istasyon ng tren. Tatahakin mo ang kalye Lila hanggang sa dulo nito mararating mo ang palengke at ang pamilihan. Pangalawang katanungan, mula sa parke, dadaan ka ng kalye puti pakaliwa. Tapos, kakaliwa sa kalye Lila upang marating ang paaralan. At ang pangatlo, kung galing ka ng bangko, pakanan kang dadaan sa kalye Dilaw at sa dulo nito mararating mo ang istasyon ng tren. At ang pang-4 hanggang 5, kung bibili ka ng damit at galing ka sa simbahan, mula sa kalye puti, kailangan mong kumaliwa sa kalye Rosas upang marating ang pamilihan. Ngayon mga bata, naintindihan ba ang ating aralin tungkol sa mga direksyon? Kung oo, wala tayong takdang aralin sa Filipino dahil nasagot na natin lahat. Maraming salamat sa pakikinig mga bata. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!